Andito tayo sa tapat ng EPSA. Ayun mga kasinag, tapos na tayo mag-medical. Kapagod, kapanghina, gutom. Yan ang inaabot. For medical ako ngayon mga kasinag. Magpa-medical tayo. Daming tao. Hindi ko alam kung anong oras ako matapos nito. Update ka lang kayo maya. Ayun mga kasinag, tapos na tayo mag-medical. Katapos lang, yung resulta ay ano lang daw sa company. Ayan ito, ayan. Katapos lang natin. Ngayon mga kasinag, mapunta naman ako sa SS. Gawa ng may asikasuhin ako. Kasi hindi ako makapasok sa portal ng SS. Kahapon nang galing na ako sa SS, hindi ko na-update yung aking number, tapos yung email. Pumapasok kami sa portal, hindi ako makapasok. Yun ang problema. Init! Grabe! Grabing init. Malapit lang naman mga kasinag, lalakarin ko na lang. Ito kasi ang mahirap mga kasinag, pag maglalakad ng requirements. Kasi yung pabalik-balik, yun ang mahirap eh. May kambing dito, may kambing. Ayan Ang laki ng kambing Ayan pa Ang laki ng kambing. Maliit lang yung alaga ko eh. Yun ang laki eh. Native kasi yung alaga ko. Yun malaking kambing eh. Andito tayo sa may tapat ng SM. Ayan ayun. SM Rosario. Hindi naman tayo papasok dyan kasi nga nag-aasikaso tayo ng ating requirements para matapos na ito mga kasinag. At nang maipasa ko na sa 24. Andito tayo sa tapat ng EPSA. Tatawid tayo doon sa kabila. Tawid. Pagkalampas mga kasinag ng Pure Gold, pagkalampas ng Pure Gold na yun, punta tayo doon sa SSS. Dati kasi yung SSS andun sa loob. Ngayon inilabas na, andun na sa may kabila doon. Mga viewers, maglalakad pa tayo. Malapit na, lampas lang itong Pure Gold na yan SSS na, pagdating doon sa may kahoy, yung puno ng acacia. SSS Rosario, Cavite. Ayan yun, diyan tayo papasok sa loob na yan. Mga kasinag, kararating ko lang dito sa bahay. Kapagod, kapanghina, gutom. Yan ang inaabot. Pagka ganitong nag-aasikaso pa lang sa mga requirements, talagang tiyagaan. Kailangan mo talaga ng sipag at sakripisyo ang kailangan natin mga kasinag. Magmerienda tayo. Pansit Canton. Tapos may duwa na pandesal. Ayan, nagbili akong pandesal. Kanina kasing umaga, pag alis ko dito hindi ako kumain ng umagahan. Tapos pananghalian, ito na lang. Kasi nagpa-medical nga ako mga kasinag kanina. Doon sa medical ko. Pero okay naman yung medical natin kanina mga kasinag.
Umulit lang ako dun sa blood pressure. 139/70 yata yun, nalimutan ko. Dapat daw maka 120 ano ako 120, kahit mga 129 ay 139 yun. Tapos nagpahinga muna ako, sabi sa akin magpahinga lang daw ako. Pagpahinga ko nga mga kasinag yun, bumaba, naging 130 ano lang, 135. Sabi ko kaya doon sa nag-BP sa akin, sabi ko ma'am, stress lang po yan. Sabi ko kaiisip. Mga kasinag, merienda mo tayo. Ito ang ating merindalan. Dahil sa pananghalian. Alas 3 ng hapon. Mamaya ay pamangkin ko. Katrabaho na. Pasok na sa trabaho. Pa-online lang ako mamaya sa pinsan ko ng SSS. Yung sa portal. Sabi ko ay online niya muna ako. Nakasuyo ako doon sa pinsan ko na si Casey. Yung pinsan ko kasi na naman kasi nag-online ng mga online appointment na mga kailangan ko na online, siya naggawa. Kaya shoutout sa pinsan ko, salamat. Gawa ng bukas, ipinapapasa na sa akin yung requirements mga kasinag. Nag-message na ang Pilig, yan ang aking company. Nag-message na bukas ipasa ko na daw. Alas 9. Kaya dapat may ipasa natin. Ay, tama-tama, malamig. Ayos. Salamat. Sa lahat ng ating mga viewers, subscribers, maraming salamat po. Suportahan nyo sana mga kasinag si Idan Vlog. Ayan mga kasinag. Kasi nangangarap din siyang maging vlogger at mamonetize. Umangat pa ang kanyang YouTube channel at nang sa ganun, nang makatulong siya sa mga kababayan nating mahihirap at nilalambing ko sa inyo mga kasinag, huwag niyo po sana pabayaan si Idan Vlog. Ayan mga kasinag. Suportahan niyo sana mga kasinag. Hanggang dito lang. At ako'y magpapahinga muna mga kasinag at asikasuhin ko yung aking mga requirements. At sa lahat po ng ating mga viewers, subscribers, maraming salamat sa inyo mga kasinag sa walang sawang pagsuporta at pagtangkilik niyo sa aming YouTube channel. Kahit wala na sa akin yung mga alaga ko, salamat po at nandyan pa rin kayo na gumagabay at sumuporta sa akin sa walang sawang panonood yun ng aming mga video. Maraming salamat po. Hanggang dito lang. Bye bye.